ng mga nagbabagang balita. Ilang tsuper hindi sumama sa nationwide transport strike. Libreng sakay alok na mga otoridad sa mga apektadong commuter. Dagsa ng mga bihero sa Bicol Central Station para sa Semana Santa, inaasahan sa susunod na linggo. Prelude ng Kaugma Festival 2026 na Uptown Kaugma Nights, all set na. At mga estudyante sa pili, benepisyaryo ng educational assistance. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinili ng ilang jeepney drivers sa Naga City na hindi makiisa sa nationwide transport strike dahil sa sunod-sunod na mega oil price hike. Ipapamahaging fuel subsidy ng pamahalaan, pinapamadali na ng ilang tsuper. Si Jem Garcia sa detalye. Inabutan ng news team ang ilang jeepney drivers na ito sa gilid ng kalsada sa Barangay Del Rosario, Naga City. Nagpapapuno ang ilan ng pasahero ngunit madalang pagdating ng mga pasahero kahit weekday at mayroon pang pasok sa eskwela at trabaho. Nationwide transport strike ngayon ngunit pinili nilang mamasada, may maiuwi lamang kahit kakarampot sa kani-kanilang pamilya. Di ko lang alam ma'am kasi mag-aantay pa kami ng go signal galing sa Co-op. Kung kami ma'am, tatanungin talaga, gustong-gusto namin kasi gusto talaga namin mabago ng sitwasyon ng gawa ng ang pamasayang ang baba pa, ang diesel ang taas na. Halos wala nang kaming naiuwi. Hindi. Dahil sa sobrang kamahalan ng produkto ng petrolyo, kaya tumigil muna sila kasi wala naman totally nakukuha yung mga driver. Nagsimula na sa Metro Manila ang pamamahagi ng fuel subsidy na hinihintay na rin ng mga tsuper sa Camarines Sur. Malaking tulong man umano ang pangako ng pamahalaang cash relief assistance, ngunit kulang na kulang ito lalo sa paglobo ng kanilang ginagastos. Samantala, nilinaw naman ng pamahalaan na ang listahan para sa cash relief assistance ay manggagaling sa Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB para sa mga benepisyaryo na kabilang sa ng mga Transportation Network Vehicle Services o TNVS kagaya ng jeepney drivers. Kaya naman payo ng ahensya na patuloy na tumutok sa mga susunod na anunsyo hinggil sa opisyal na listahan at kung kailan ipapamahagi ang cash relief assistance lalo na sa Bicol Region. Jem Garcia, CSN. Samantala, nag-alok ng libreng sakay ang pamahalaan para sa mga apektadong commuter ng 2 araw na nationwide transport strike. Sa Albay, gumamit ng government vehicle tulad ng truck ng Army at Police Mobile para magpasakay ng mga apektadong commuter. Tatagal pa hanggang bukas ang strike kaya nakaalerto ang mga otoridad at ipagpapatuloy ang alok na libreng sakay. Ilang tanggapan din ng pamahalaan ang nag-work from home scheme dahil sa tigil pasada ng mga tsuper. Inaasahang sa susunod na linggo ay dagsana ang mga biyahero mula Metro Manila para sa Semana Santa. Fully booked na rin ang biyahe ng ilang bus companies Manila Bicol vice versa sa Bicol Central Station. Si Sam Alano sa detalye. Normal pa ang foot traffic ng mga biyahero sa Bicol Central Station sa Naga City ilang araw bago ang exodus sa nalalapit na Semana Santa. Ngunit inaasahan na ng terminal at ng mga bus company ang dagsa ng mga biyahero mula Metro Manila habang papalapit ang Holy Week. Fully booked na rin umano ang ilang kumpanya ng bus na aming nakausap. Madaming unit yung bus namin na biyaheng Naga. Kaya lang hindi mapabiyahe ngayon, madalang pa ang pasahero, yung oras namin, hinahati-hati para medyo humaba yung interval namin. Kaya naman si Judy Ann, isa sa mga biyahero, mas piniling magpa-reserve ng tiket ng maaga upang makaiwas sa inaasahang dagsa ng ibang pasahero. Kung ngayon po babiyahe, siguro po makakakuha po kaagad ng mga tickets kasi hindi pa naman po talaga uwian yun. Pero kung sa mga next week po, baka pwede po mahirapan na po bumiyahe kasi agawan na po yan sa tickets po .
parang peak season na din po ng uwian. Kung maaga na lang po babiyahe para hindi po magipagsiksikan sa mga darating po ng mga pasahero galing Manila. Samantala, may mga nakahanda naman umanong extra bus para sa mga pasaherong hindi nakapag-book ng ticket mula sa special permit na binigay ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sam Alano, CSN. Kahit tag-init ay asahan pa rin umano ang mga pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, epekto yan ng easterlies o ang ihip ng mainit na hangin mula sa silangan ng Dagat Pasipiko. Normal umano ang mga pag-ulan sa mga tropical countries tulad ng bansa kahit na tag-init. Dagdag ng Pag-asa, asahan pa rin ang maalinsangang panahon na kung minsan may kasamang light to moderate na pag-ulan. Isang sawa ang na-rescue ng mga tauhan ng Naga Centro. Isa pang wild animal na hindi pa matukoy na species ng kwago ang itinir-over sa mga otoridad. Narito ang ulat. Isang reticulated python o suwa ang matagumpay na na-rescue ng mga tauhan ng Naga City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Agad nang rumisponde ang CENRO Rescue Team matapos makatanggap ng tawag mula sa mga residente ng Del Rosario kaugnay ng pagkakakita ng nasabing hayop. Na-rescue ang sawa sa isang bahay sa barangay Del Rosario ng parehong lungsod. Ihaba itong 5 pulgada. Nagkataon na yung hinuhuling ahas kahapon ay isang non-venomous na reticulated python. Juvenile pa naman yun. Sa ngayon po nandito sa office. Eventually i-release namin. Saan? Sa upper barangay ng Naga. Samantala, isang hindi pa matukoy na species ng kwago ang itinurn-over naman ng isang hotel staff sa opisina. Kaugnay ng sunod-sunod na sightings ng mga wild animals, paalala ng otoridad. So, ang panawagan po namin, pag nakakita ng ahas, i-consider siyang venomous pero wag sasaktan. Wag i-attempt na hulihin at lalong wag i-attempt na patayin. Na iba kasi dyan pinapatay yung iba, niluluto. Hindi po yun. May ano po yan. May kaso po yan. Nick De La Cruz, CSN. All set na ang lahat para sa prelude ng Kaugma Festival 2026 ngayong taon. Governor Elry Villafuerte pinaliwanag ang tuloy na selebrasyon ng Kaugma Festival ngayong taon. Si Regine Buesa detalye. Tuloy-tuloy ang paghahanda para sa kick-off party ng Kaugma Nights na magsisimula bukas March 27 sa Kamsur Uptown sa Pili, Camarines Sur. Nakahanda na ang mga tent para sa mga concessionaire at nakaset na rin ang entablado para sa mga performer mula sa loob at labas ng rehiyon. Bukas asahan ng performance mula kay Nicole ang kumanta ng Panaginip at Kyle Rafael na kumanta ng Libo-Libong Buwan. Bukod sa musical performances, inaasahan din ang pagdagsa ng mga bisita dahil sa ride sa timapang tampok sa Uptown Kaugma Nights na preload para sa Kaugma Festival 2026. Kabilang dito ang mini Viking at merry-go-round na maaring sakyan ng mga dadalo, pati ng iba pang amusement rides na nakahanay sa kahabaan ng Kamsur Uptown. Sa nasabing lugar, gaganapin ang kick-off party na inaasahang dadayuhin ng mga residente at turista. Ayon kay Gov. Elry Villafuerte, pinili ang Kamsur Uptown bilang venue dahil ito ay sumasagisag sa pag-unlad ng probinsya. Gusto ko lang sana na yung Uptown Kaugma Nights para makita ng tao going development sa Uptown. Naririnig nila, ano ba yung Uptown na yan? Makikita nila na isang global city yan, 80 meters ang kalsada, may iconic building, ongoing na po ang mga construction dyan. So at least ma-experience nila ang Uptown development. Makita nila tunay ang programa, tunay ang nangyayari po yung plano natin. No? So at the same time, yan na rin po ang magiging venue ng Kaugma. At least ma-experience na rin nila na maganda, mahiwas at talagang maganda ang hangin. Samantala, dagdag pa ng gobernador sa kabila ng mga hamon tuloy ang Kaugma Festival dahil nakakatulong ito sa kabuhayan ng mga lokal na negosyante, transport sector at sa pagpasigla ng turismo sa Camarines Sur. Kaugma kasi, hindi yan libreng concert. Ang Kaugma, tourist promotion, livelihood, hanap buhay. Pag kinancel kasi natin yan, para na rin sinasabi natin na itigil na natin ang turismo, hanap buhay, kabuhayan. Alam mo, habang may krisis, dapat dun nga tayo dapat mag-promote. Kasi kung itigil natin yan, hindi yung concert ang matitigil dyan. Yung turismo, yung mga paratingda na nakikinabang dyan,
yung transportation para padyak, jeep, na looking forward na sila, pinaplano na nila kung anong gagawin nila sa isang linggo na yan dahil kumikita sila daan libo eh. So kung i-cancel natin yan, parang na rin natin sinabi, huwag na tayo magtrabaho. Huwag na rin natin ituloy yung medical mission natin ng Kapuerte dahil mahal ang gasolina. Huwag na rin natin patakbuhin ng aircon sa opisina. Dapat tuloy ang trabaho, mag-cost cutting. Pero ang sa akin, naniniwala ako, ang kaugma, hindi yan sayang na expense eh. Gastos yan para sa kabuhayan, tourism, livelihood, nakakatulong sa mga maliliit na negosyante, sa turismo, transportasyon, napopromote po ang CAMSUR. So yan po yan. Kung nag-cancel sila, respetado natin sila. Regine Boy, CSN. Ika nga sabi nila, education is the greatest equalizer kaya malaking tulong ang natanggap na educational assistance ng mga estudyante sa pili para sa kanilang pag-aaral. Narito ang ulat. Higit 1,000 mga estudyante mula sa bayan ng Pili, Camarines Sur ang naging benepisyaryo ng educational assistance ng lokal na pamahalaan. Umabot sa 1,028 na mga benepisyaryo mula sa 26 na barangay ang nakatanggap ng ayuda. Mula elementarya hanggang kolehiyo ang benepisyaryo ng naturang programa. Kabilang sa mga benepisyaryo ang first-year college student na si Frederick na nagpahayag na malaking tulong ang natanggap niyang ayuda, lalo na sa patuloy na pagtaas ng mga gastusin, partikular sa pamasahe at mga kinakailangan sa kanyang mga proyekto sa paaralan. Ako lang tabang po kasi maano po sa financial miman kay Paming Marita, pamasahe, tapos mga sa project. Salamat po sa LGU Pili and sa probinsya. Natabangan po kami gabos. Salamat po. Samantala, ilan sa mga magulang ang dumalo bilang mga kinatawan ng kanilang mga anak na nasa paaralan pa sa oras ng distribusyon. Ayon sa kanilang malaking ginhawa ang nasabing tulong pinansyal dahil nakakabawas ito sa mga gastusin sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ay, dako lang ka ginawa niyan, ma'am. Araw kong ang papa-eskwela ko, may college pa. Lalo nasaro lang ako para kulang mayong trabaho ang si Agum lang. Dako lang abang lalo na kunya na dakol siyang mga babayarin. Magtatapos na po kaya siya sa graduating ngayong taon. Dumalo rin sa nasabing aktibidad sina Pili Mayor Marivic Solano, mga opisyal ng lokal na pamahalaan at si Camarines Sur Governor Elre Villafuerte. Ayon sa kanila, layo ng programa na patuloy na mapalakas ang sektor ng edukasyon at matulungan ang mga estudyante sa kanilang mga pangangailangan sa pag-aaral. Importante po ang mga programang Arog Kainin na scholarship, lalong-lalo na po ngunyan mahirap ang buhay, ang taas ng presyo ng gasolina, ang taas ng presyo ng bilihin. Kung ano po ang ayuda na tataon ng munisipyo ng gobyerno dakulang tabang. Araman po nindo kami man kanakaaging semana kada aldaw nananaon ng scholarship. Ang iba nga ni digdi siguro nakaiba na duman. Importante po ang edukasyon. Siguro dahil nindo aram sa interong Pilipinas ang probinsya na maraming pinapatakbo, pinatayo na mga colleges dito lang po sa probinsya ng Camarines Sur. Regine Boy, CSN. Tampok sa trailer ng animated movie na Forgotten Island ang Filipino folklore. Sina Liza Soberano at her ang voice actresses sa magkaibigang sina Jo at Raisa. Tampok sa inilabas na trailer ang Filipino folklore at highlights tulad ng manananggal at jeepney. Ibinahagi naman ni Soberano ang kanyang kasiyahan na maging voice actress ng isa sa mga karakter sa pelikula na ipapalabas ngayong taon. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CAMSUR News. Ako po, si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.